mga katambay, so ito na yung mga ingredients na gagamitin natin para sa puto cheese. So sa mga eksaktong measurement, ilalagay ko na lang sa baba para mabasa ninyo. Okay, tara, mag-start na tayo. So mga katambay, unahin natin i-mix yung mga dry ingredients. Pasensya na kayo, medyo ingay. Oops, sorry about that. Tapos, hahaluin natin. Tapos, ang second is, sa separate na bowl, ilalagay natin yung mga wet ingredients naman. I-mix natin yan. Haluin lang na mabuti. Halo. So, pagkatapos, i-mix natin yung wet ingredients at saka yung dry ingredients natin. Tapos, haluin natin hanggang mag-mix na siya lahat. Parang magiging fluffy na siya. Siguraduhin nyo na walang bubbles na lumalabas. Magiging fluffy na siya. Ayan. Tapos, ilalagay natin yung vanilla extract para pumago yung mixture natin.